Hello. Hello. Ha. Okay. Ako si... Jam session. Ako rin si John Lemuel. Kami si Ligi. Kijam ko. Si... Lisban mo rin. Shout out. John Ray. Sige na to. Kung pa-shoutout lang na siya sa mga pildra. Kung mo shout out. Wash out. Kundi ko lang ta guys, kaya takasago. Conbit. I saw you in others' arms. Only a month we've been apart. You look happier. So you walk inside a bar. He said something to make you laugh. I saw that both your smiles were twice as wide as ours. You look happier. Ain't nobody hurt you like I hurt you. Nah. But ain't nobody love you like I do. Promise that I will not take it personal. Moving on with someone new. 'Cause baby, you look happier. You do. My friends told me one day I feel it too. Until then I smiled to hide the truth. I know I was happier with you. Sat in a corner of the room. Everything's reminding me of you. I'm nursing an empty bottle, telling myself you're happier. Ain't nobody hurt you like I hurt you. First, like I do. I know that there's others that deserve it. But my darling, I'm still in love with you. Baby, you look happier. You do. My friends told me one day I feel it too. I tried to smile to hide the truth. But I know I was happier with you. Baby, you look happier. You do. I knew one day you'd fall with someone new. But if it breaks your heart like lovers do, just know that I'll be waiting here for you. Ito tagting. May. You still alive. Dito, cut. Live dito. Kapoy na bugat yung storage god. Sorry. Katawan ka eh. Jadi katawa rin eh. Minara pa. Okay. Second. Ayaw si katawa na. Ano sila? May. Ha? May. Hindi mo kantangin niya. Okay. Si Kansong, Mahi.
Tay, walang ka-viewer. Kinsa ka na yung mga kwan. Hindi ko layan ng isipan, babalik sa nakaraan. Huwag mo nang balikan, patuloy ka lang sasaktan. Pinagkulang kakaisip sa isang magandang larawan. Patuloy na pinagbalabanggi ang pangalang nagkasanayan. Tayo ay pinagtagpo, ngunit hindi tayo alala. Sadyang mapaglaro itong mundo. Kinalimutan kahit nahihirapan, para sa sariling kapakanan. Kinalimutan kahit nahihirapan, mga oras na hindi na mababalikan. Pinagtagpo, ngunit hindi dinadhana. Sa natin ay hindi sa isa't isa. Shout out kay Giant Harold. Hindi na maibabalik ang dati nating pagsasama. Tamis ng iyong halik ay di na madarama. Kung sa isa't isa ay di na mabubuhay pa. Paalam sa ating pag-ibig na pinsang pinag-isa. Tayo ay pinagtaro, ngunit hindi naalala. Sadyang mapaglaro itong mundo. Kinalimutan kahit nahihirapan, para sa sariling kapakanan. Kinalimutan kahit nahihirapan, mga oras na mababalikan. Pinatagpo, ngunit hindi dinadhana. Hanggang dito na lang tayo. Next time. Motor break sa siya. Tapos pagbuloy. Ha? Shout out Vince Hoyo. Budlat! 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 Baji ka na. Kung isa tayo nakakita, Iris. ha? Iris lang. Iris ya. Iris. Kaya may gagaw, no? May plano, papayok ko na. Iris na friend. Ayos. Yung manager. Budlat! Budlat! Yung manager. Iris Kung lang. sa dagatan ada, share lang para babasin. Iris. Say, bukudos na. Lagi ni plano, papayok ko na. Hey, having you near me. Okay lang. Having you near me. F niya. Having you near me. Ay, kay Kuano. Nasa mo tubig? Tubig. To you whenever I came. To you whenever Buang ka na. Kalimot ko sa worship mo. Tanaw ko nung si Coach. Sabing inormi. First play, di ba kan eh? I F, G, A minor, A. to you whenever I ask. Susan,
single. E minor. Sorry guys, kanang Sharp nama lagi. sharp ka ni. So, Ay, oras guys, so may kaplano, ani. Unexpected na, ani. What's up, vlog? Welcome to my guys. Ha? Kita eh. Kita dalawa. So, Adria. Having you near me. Practice bang having you near me? This is over and gone. Give me your troubled mind and know. Ay mo, Sam. Kailan na ako ano to eh? Uy, sa kanyang beans. Uy, lain lang eh. Lailain. Lisod. Sulain. Kay Moran. Wala. Wala pa yan. Uy, duha naman lang yan. Aw. Hey, to you and never ask too much. Only what you would say. Hope me you'll understand. It's not a rule that you play. Don't speak about too much and nothing more. Your past is over and done. Give me a trouble mind, you know it's true. I can do so much for you. I want you how you need me. Oh, you need me. I want you to stay and never go away. It's alright. How you need me? Oh, do you need me? I love you tonight. It feels so right. Sige, nabawa na natin. Ayan na eh. Marag. Duol-duol, tas piyo ka ni. So, na lang ko po. Peace na. Ayan na eh. Layo ba yun? Gini, G. Ito lang kanta. Iris. Iris. Gigi, Iris. Okay, go! And I give up forever to touch you. 'Cause I know that you feel me somehow. You're the closest to heaven that I'll ever be. And I don't want to go home right now. I can miss this moment, and all I can breathe is your life. And sooner or later it's over. I just don't want to miss you tonight. I don't wanna see me. Yes, I don't think that they'd understand. When everything's made to be
Who am I? Susunod. Uy, duha ra viewer ka. Ulo. Kapag ikanta niyo mo. Ay, usa lang. Untangon pa ni Bisiway. Tanaw naman sa replay So guys, pasensya kaya niya mo kanta mo. So man. Still the one. Ha? The one. Still the one. Still the one. Looks like Wala man. Isa na usa ni Tanaw. Bisa lang. Si solid viewer na to. Sabihin sa lagi da. Kasi Ha? makita ko lang. Kita niya yung viewer kagawar. Klaro yung talo niya. Sige lang. Ano ang ginam sa di mga kapwa di tanawan ba? Makupo ko tanan dari. Klaro yun. So guys, welcome to our vlog. Okay. So vlog, welcome to our guys. Di ay ligo na na. Di na magkanto ko ana. Yan, tao. Pinig sa'yo yun, mga nag-viewer. Saman. Anime ko, rabbit. Pakita ang rabbit. Nami dragon. Oy, nami dragon. Atong takrit niya. Gigi. Ikanta. Tulo na. Viewer ninyo. Tulo na kabok, tulo na kabok. When you were here before, could look you in the eye. You're just like an angel. Your skin makes me cry. You float like a feather in this beautiful world. I wish I was better. Mana? You're so very special, but I am a creep. I am a weirdo. What the hell I'm doing here? I don't belong here. Shout out Reggie Miller. I-share na ba yun? Morkod. Kumusta ng taxi dra? Paksiw! Sa man eh? John mention you di ma. Pahala na to. Ano man? Babes, nagyapon. Hindi nila. Lima na. Uy, mo ako siya. para sa balik. Di ka na nyo, di ka na magkata-kata na. Dahil ka na yun. Request mo kanta kung gusto mo. Pero kung dili mo gusto, kamoy mong gusto. Ay lang nga. Tupag na yun. Slack po nga. Wala lain solid dira. Uy, tulo na. Request mo kanta ka ng kay Baumi.
Para kay boss mo. Nagkisukanta. Hindi mo nagkisukanta. Para kabaw. Nagkisukanta. Nana. Kasi, hindi ko ba? Maladi ay ini. Hindi mo siya dawan ito. Wala mo bitaw. Ano, nawa man. Namin. Hindi na naman. Arayo. Kaya kasi siya? Yeah. Kaya kasi siya? Isa lang kaduha. Comment daw para madami peace ba? Insa ni sila. Uy, magpa-wash out dara. Shoutout din yung kundi. Shoutout din yung wah, bisdak. Still don't wanna run to the one that I belong to. Wala na. Sabulan na mo. Ay mo ganan, naganan di mo eh. Just tawan. Balag mapiya ko. Ito ano ani? Dito, play. Oh, sige mong boss po. Ay, sige mo no. Ano? Eh. Looks like we made it. Look how far we come, my baby. We might go. Imakwa. Kaya pag atay gi-record ni daan, ga-live na. Ano ka lang? Patay kita na sa iya, bro. Away. Imakwa. Kato di mo na biya mo ya. Kato nilag ka ni gato. Wala to eh. Kaya kita Shucks. Yan, tayo. Atay, basta mo yun. Ang boss mo yan. Iyak. Family nga guys, sorry kayo. Napay tayo doon eh. Ha? Napay tayo. Hindi ba magbasag tayo? Ito. Asa? Iya kita ako sa diya. Kita. Oh, mahal mo yung ibang gato na ito. Ano kahina? Mukha eh. Ito na diretso yun, ito na diretso. That works. Yan sa kuya. Ada bro kahit. What are the viewers, oh? Shoutout tayo ninyo diya, shoutout. Oh, shoutout dito, shoutout. Number Shout out upat, tayo siya. upat na itong mata. Ginoy, kanta na tayo. Sige niya ka. Eh, Oo ba, mo. Tanaw na mo ay magawa. Kaya naman nila da, mawawar ka. pag YouTube taga live, dagkan pa man